Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, handa kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Hello, magandang umaga po. Maganda pong umaga at magandang gabi. Kumusta po kayo? At ito na naman po ang inyong programa. Good evening sa iyo dyan, Doc. Good morning sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon dito sa Pilipinas. Good evening sa lahat ng mga Kumusta kayo? nanonood sa atin dyan ngayon sa US. Wow, so that's a very nice, Ma'am Cynthia. Kumusta po kayo dyan? Okay naman, Ma'am Doc. Cynthia? Ikaw, Doc, kamusta ang mga gala-gala mo dyan? Mukhang nag-i-enjoy ka. Yun nga, gusto ko ring ibalita, gusto ko sana ipakita na yung mga nangyayari ngayon at may komentaryo din po ako na tulad nung napansin ko sa isang gathering o yung mga theme park ay nagbukas na sila. At syempre, kanya-kanyang social distancing, kanya-kanyang paalala sa mga tao na mag-mask. At saka dito, inassume na lahat bakunado. Kaya siguro, Ma'am Cynthia, kung yung iba medyo nasa shock, ang masasabi ko sa aking obserbasyon ay siguro gusto nilang magkaroon na talaga ng herd immunity, both natural saka yung the fact na bakunado sila ay makakabalik sila ng maaga siguro sa tinatawag na yung ekonomiya nila makakabalik agad dahil parang normal na ang pamumuhay nila. Siyempre hindi natin yung kumbaga hindi naman natin sinasabing ito ba dapat ay hindi ko masasabi yan. Hindi ba, Ma'am? Ano bang masasabi mo sa mga ganung pananaw na kung tayo ba ay ganyan din sa Pilipinas, ano sa tingin mo, Ma'am Cynthia? Doc, dito kasi yung sa observation ko, yung sa Manila lang na yung sa pag-open nila ng Dolomite Beach, grabe yung mga Yes. tao doon. Nakamask sila pero nakababa naman. So, parang Ibig nakakatakot pa sabihin, rin na oo. hindi sila nagpa-practice ng health protocol. Oo nga pero kung yan ay ginagawa dyan, tapos dito naman din ay nagbubukas na rin sila ng mga kagaya nitong theme park, ibig sabihin siguro may similarity po, hindi ba? Na baka gusto nilang ibalik na yung pamumuhay na parang tulad ng dati. Although nasa new normal kasi ang new normal means you have to observe social distancing, you have to wear masks, and then we assume that everyone is bakunado, no? And then pinag-uusapan na rin kasi ngayon yung tinatawag na booster or third dose sa mga bakuna, no? Ikaw ba, Doc? Yan, so magandang Naka-booster ka na ba observation yan. dyan? Nagpaplano pa lang, ma'am, dahil 'di ba parang second week ko pa lang naghahanap ako ng paraan kung although nasa plan ko na makakuha ng kahit na anong available na booster dito sa US, ang available kasi ay Pfizer, Moderna o yung Janssen. At all you have to do is go to Walgreens or CVS at libre naman din ang bakuna dito. Okay. Doc, Although kasi hindi dito, pa Doc, ako nakapunta. parang mag-i-start na rin yata ang bakuna sa mga PEDYA, 12 to 17. Okay? So hopefully, So that's good gaganda na news rin from yung Cynthia, no? economy dito pag na-start na yung mga ganyan. Kasi syempre, medyo hindi ka na matatakot na ilabas yung mga bata. Pero syempre, i-follow pa rin natin yung health protocol at nandiyan yung hindi pa rin natin hihintuan yung mga bata sa pag-take nila ng mga vitamins kahit tayo, mga supplements, ganun, para malakas pa rin yung ating immune system. Resistensya. Okay, so yung topic pala na kung pupunta na tayo sa ating topic, so yung first topic natin natapos, yung pang-intro natin ay yung tungkol sa COVID pa rin, yung mga observation natin kasi
pwede tayong mag-comment sa mga bagay na yan, Ma'am Cynthia. Tapos sa specialty ko naman, yung OB-GYN, may nakapagtanong kasi tungkol sa hymen. Ito yung isang part ng anatomy ng mga kababaihan na so hindi ko na patatagalin. Pero Ma'am Cynthia, baka may tanong ka muna kaagad bago ko introduce or pag gusto mong sabihin yung ating text line, kung may mga gusto magtanong. Doc, hindi ko kasi na-charge yung ating cellphone na ating text line. So, eto na lang yung pwede nilang pagtanungan. Sige lang. Ito yung aking number, 0920-921-4067. Pwede po silang mag-text dyan or mag-comment lang po sila. Hanapin nila yung RNG, Luzon Regional News Group. Tapos hanapin nila doon yung itanong mo kay Doc Jose. Mag-comment lang po kayo doon. Okay, so yung aking cellphone medyo hindi siya stable kasi makeshift lang yung aking, nakikikwarto lang kasi ako right now, no? Kaya pasensya na po kayo, no? Okay lang ba yung position ko sa ngayon, Ma'am Cynthia? Pasensya na lang ulit kila Sir Ray, no? Kasi medyo wobbly yung aking kinalalagyan ngayon, no? Okay, yung bagay na yan, kung may nagtanong kasi sa ating programa regarding some issues or kung ano ba yung hymen, no? So, sisimulan ko na ito nga po yung part 2 sa babae na kung minsan na ito nagiging basehan nga nung parang tinatawag na parang virginity, sabihin na natin, no? Ibig sabihin, ang definition naman kasi ng parang pagkawasak o kaya parang pagkaganyan, yun para yung nawawasak pag sa intercourse. There is a misconception kasi may nagtanong nga kung anong yan, sabi niya tuloy. Siyempre, part yan ng entrance sa vaginal orifice, isang membrane o tissue na pwedeng during the intercourse ay pwedeng mawasak, pwede rin hindi. So yung sinabi ko sa kanya, na-shock siya dun sa sinabi ko na iba't iba ang shape, iba't iba yung elasticity o tinatawag na ko elastic, hindi mo siya basta mawawasak. So pwedeng even after sexual activity, hindi siya nasira, it's possible, no? At saka yung shape, may iba-iba. Merong tinatawag na form o tinatawag na iba't ibang shape. May makapal, may manipis. Meron din yung tinatawag na imperforate. Ito napaka-importante yung imperforate kasi pagka ang isang babae may imperforate hymen, hintay ka ng regla, mga 16, 17 past beyond their age of menarche, hindi pa rin sila nagkaregla, pwedeng ang i-consider mo, tapos kung titignan mo, parang normal naman silang babae, ay baka imperforate hymen. So, kailangan nilang magpa-konsulta sa kanilang gynecologist, no? And then, sinasabi lang natin yung iba't ibang size at shape at iba't iba yung elasticity ay important sa knowledge para sa tinatawag na yung concept ng virginity or non-virgin, no? Kasi kung minsan ang hymen ay hindi naman nasisira even with sexual activity. Pwedeng, although normally nasisira siya sa general na pananaw, at saka yung hymen pwede ring masira during sports activity o yung mga horseback riding, biking, ay pwede ring magkaroon ng lacerations, no? Although, so, Doc, interrupt lang kita. So, totoo yung mga haka-haka na pag nag-biking ka or nag-horseback riding ka, pwede kang ma-divergenize doon? Although hindi kasi ganun ang definition, kaya wag naman nating sabihin na divergenize kasi ang divergenization talaga ay sa sexual activity. Pero pwede siyang malacerate, pwede nating sabihin falsely na divergenize ka. If I go with your term, falsely lang. Ibig sabihin, hindi ka namang nagkaroon ng sexual activity, pero pag examine ka parang nawasak. But in reality,
it's not a true divergenization kasi ang true divergenization, if that's a word that you're gonna use, is due to ang tunay na divergenization ay due to sexual activity. However, instances like horseback riding, engaging in sports activity will cause some lacerations. Hindi ba? Tapos, ituloy ko lang, Ma'am Cynthia, at sa mga tagapakinig na pag you bring the patient to a doctor, pwede niya examinin yung hymen kung ito ay may old lacerations or may new lacerations, especially sa mga investigasyon ng abuse, or if, example, if you are accusing, if the person is accusing somebody of rape or sexual abuse, pwedeng ipatingin sa doktor at siya ang doktor ang mag-determine kung ano yung makikita niya based on kanyang pelvic exam or yung examination ng gynecologist, no? And then of course, since if parang i-end ko na yung parang di ba, may mga pwedeng pumunta sa doktor at pwede rin i-restore yung hymen restoration, yung pwedeng ibalik ko yung mga laceria, So, nare-restore siya, Doc, ko. nare-restore siya, Doc, yung sa hymen? For example, ma'am, whatever the cause, be it sports, be it sexual activity, pwede kong ibalik yung i-reoppose. So the word is restoration of hymen para intact ulit. Pwede namin gawin yung tinatawag na hymenotherapy. So the word hymenotherapy is we will make you a new, we are repairing yung hymen or pwedeng ma-restore back. Yeah. May naisip ka bang tanong related sa topic natin, ma'am? Ano yung causes? Bakit yung mga iba, sabi mo kanina, makakapal ang lining ng hymen? Ano yung causes nun? Bakit makapal yung iba manipis? Para ma'am, kanya-kanyang difference lang. Ma'am, hindi naman po, kundi anatomical differences lang. May mga bata o babae na nabiyayaan ng Diyos na ang hymen nila very fragile, duguin. Meron ng mga babae din na talagang kahit ano pang gawin mo, hindi na wawasak kasi matibay. No? Pero hindi masyado, kaya nga hindi ito masyadong natatapik talaga. Kaya minabuti kung para medyo unique yung topic, pagtuunan ng pansin din ito na siguro kung talagang yun ang kanilang, may mga, di ba, may mga ibang tao na madaling pumutok ang vessel. Parang ganun din siguro, ma'am, no? May mga taong madaling magka-hematoma, yung tinatawag na pag menstruation, very fragile yung kanilang blood vessel. Kaya meron silang mga bluish discoloration sa kanilang katawan. So iba-iba po yung tao. Merong madaling malapnos, may madaling ma-sunburn. Parang ganon din siguro. May mga babae ng pag kanilang anatomical makeup ay matibay ang membrane nila, kagaya din sa hymen. At iba-ibang shape po siya. May makapal, may manipis, may para akala mo may dalawang butas, merong sumisilip lang, may halos hindi mo makita pero intact pa rin. Akala ko, Doc, depende yun sa penis na pumapasok. Of course, that could be part, ma'am, tama ka, sa yung mga activities. Pero minsan factor din yung feature, yung talagang property ng hymenal ring nila. At alam mo, kaya ko rin naisip na topic yun kasi even yung tinatawag na definition ng procedentia uteri sa mga medical student, ang magiging landmark later on para i-measure nila kung gaano kalabas yung paglabas ng matres, yung tinatawag na prolapse, ay ang magiging landmark para maging basihan ay yung hymenal ring, no? At ang tawag para sa mga medical students at mga nurses at medical personnel,
Kasi nga, di ba, parang medical school online tayo, Oo, Doc. ang lumang-lumang hymen, ang tawag sa lumang-lumang hymen, binibigay yan minsan sa exam to me. Kaya tatandaan nila yung mga nakikita natin ngayon ay multiform caruncle. Yun ang tawag o term sa tira-tirang hymen ng isang, sabihin na natin, ng anak na at may edad na, o basta yung mga may naiwan na konti, at yan ay dahil sa pagiging multiparous, or ano ibig sabihin ng multiparous, ma'am? Yung parang nanganak na ng madami-dami. 3 and above, multiparous po yun, no? Maraming dumaang baby, syempre, yung mga natira pa rin, may mga remnant. Kumbaga sa ruins, parang cafe by the ruins, di ba? Parang may mga ruins, may mga remnant o natira sa buong anatomy na yun, mayroon pa rin naiwan at may examine lang po yan ng doktor, ng gynecologist. Kami lang ang specialist na makakapag-determine ng hymenal tag, hymenal ring, hymenal anatomy. Kaya kami rin po ang nagpapa-expert witness sa mga kaso ng rape. Kaya pwede kami matawag para ipanag kung ang hymen niya ba ay nawasak o hindi, o minsan kasama kami sa corroborative evidence kung ang isang hymen ay luma bago ang lacerations. Yan. Ano pang mga naisip mo tungkol sa bagay na yan? Doc, Staff natin, kumusta? inaanyayahan ko lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon or nanonood sa atin ngayon na magtanong na sila kasi, Doc, madalas hindi nila tinatanong yan pag pumupunta sila sa mga doktor, nahiya silang tanungin yan eh. So ngayon po naka-live tayo, pwede nyong tanungin si doktor sa mga nahihiya ninyong itanong sa kanya nang nakaharap siya. At Doc, basahin ko lang itong mga nanonood sa atin ngayon. Nandiyan si Winter Bilingan Gayaw. Good AM, Idol Doc. Kumusta ka? Direct from US, Good live, PM. and Miss Good Paudi morning. Arco, Madam Cynthia Madrid. At syempre, good evening kay Ma'am Josie, watching from Virginia, USA. Wow, yung aking masugid na kapatid. Kumusta Doc, dyan sa meron siyang Yorktown? question. Doc, ang hymen ba pag nawarak or nawasak na, nire-repair? Yes, tulad ng kasasabi ko lang kanina, kumbaga ilunahan ko na ng issue tungkol sa bagay na yan. Sinabi ko po na kaya namin i-restore, i-repair, bigyan ka ng bagong hymen for as long as hanggat kaya namin ay pwede nating ibalik yung mga lacerated portions, gagamitan namin ng mga maliliit na suture para ibalik yung pagkabuong-buo niya. Halimbawa, kung bilog yun na walang mga, for example, lacerations or mga, kumbaga parang ang appearance niya kasi minsan binibilang namin yung areas of lacerations. Halimbawa, pwede kasing may hymen na punong-puno ng lacerations kahit isa lang siguro yung intercourse. Meron din namang nag-intercourse na ng marami, hindi pa na-lacerate. It's possible. Kaya kung minsan, sa mga kababayan natin na medyo inosente sa bagay na yan, ay ginagamit nila ito na parang basehan ng virginity, yung dumudugo. Diba? Parang halimbawa, first night nila, hindi dumugo yung asawa nila, Oo, Doc. ay akala nila virgin yung asawa nila. Kaya yung sa nagtanong, yes, ang tanong lang na simple, pero ang dami ko nang sinabi, ano? Ang sagot lang na simple, yes, we can. Siyempre, nasa consent, for what purpose, it's your own purpose, but what we're trying to say as a doctor, we can restore that for whatever purpose. Halimbawa, ito yung scenario para makapagbigay tayo ng nasira yung hymen dahil sa pagiging athletic, yung athlete, o ballerina, ballet dancer, or parang split nila, nawasak yung hymen, pero hindi naman sexual intercourse. Ngayon, kung maselan yung magiging asawa nila o cultural different, parang dinidikta ng culture nila na dapat makikita yon sa first night, we can help you out with the restoration of your hymen.
Doc, gaano naman kamahal ang magpa-restore ng hymen? Hindi mahal. Para lang sigurong pwede nating bawasan ng bayad sa panganganak. Kung ang bayad sa panganganak ay sabi naman halimbawa ang PF, no, we talk about PF kasi pwede kasing umuwi din yan kasi mura po siya. Kung isipin mo ma'am yung binayad mo sa normal delivery, mababawasan po yan ng kahit nabawasan mo ng 5,000 yan, mas malayong mura nga yung magpa-replacement. Kasi hindi naman maselan na maselan. May idea na po kayo kung gaano kamura ang magpa-repair or magpa-restore ng hymen. Doc, gaano naman kahalaga ang hymen sa isang babae? Ay kasi nga po yung kultura natin na ang hymen dapat ay intact. Meron po tayong kasabihan nga na sa first night, yun ang tinitignan ng isang asawa. Dahil cultural nga po, ewan ko kung hanggang ngayon ay majority pa ng tao ay pinagbabasihan nila yan kasi sa bagay hindi naman dapat yan nagbasihan talaga but nagsasabi lang tayo ng isang medical aspect na hindi masyadong dinidiscuss kasi ang programa nga natin kuminsan ay ng mga kakaiba na topic talaga, no? Pero ang mga pagsabi din yan siguro sa mga kalalakihan na alam naman natin sa pagkukwentuhan ay parang importante yon dahil sila ang nauna. Parang sinyales yun pero sa tingin ko marami na rin mga modern na mga sabihin na natin mag-aasawa na hindi naman nila binibigyan ng malaking halaga yan. No? Pero kung pinangalagahan na isang babae, yung pananaw ng mga iba, love yung pinapairal nila. Kaya tama. kahit na ano na yung hymen ng isang babae, dahil love nila, ina-accept nila yon. Oo. Alas ma'am, kung talagang gusto mong ipacheck yan, kami psychologist talaga, ang tamang doktor, kung parang kumbaga imbestigahan ang bagay na yan, para hindi ka na mapasubo. Pero syempre, awkward kasi yung mga ganyang mga topics, di ba? Maribawa, biging girlfriend mo, madalas papacheck hindi mo. nila yan tinatanong pag nagpapacheck up sila. Doc, may follow-up question dito. Doc Joe, kung virgin ang isang babae, meaning buo pa yung hymen, pwede bang ipapap smear? Yun nga po, may rule kami na bilang isang gynecologist, ang isang babae karoon ng sexual activity, talagang automatic virgin po ang tawag. Kasi ang definition ng non-virgin ay yung nagkaroon ng kahit isang sexual penetration, sexual activity, no? Penetrative sex, kumbaga, no? So, chances are, pwedeng nawasak, pwede rin hindi. Kung gusto mong ipatunay nga, nandito nga yung gynecologist, no? Yes, ma'am. So, did I answer the question? Doc, sakalang ba nawawasak ang isang hymen pag may ipinasok doon? Ang sinabi ko, ma'am, kung ang hymen ng sa babae ay very elastic, kahit nga po yung sabi mo, yung size, whatever the size, kahit ang laki-laki, kung talagang elastic, hindi po siya mawawasak. Meron namang iba, kahit hindi naman nagkaroon ng sexual activity, nag-bike lang, nag-horseback riding, nag-ballet at nag-split sa kanilang mga athletic performances, nawasak na po sila, napilat, parang ganun, parang paano ba yung mga Tagalog ng napilat? Yung parang nawarak o pero kasi ang definition natin ng virgin ay non-sexual, no sexual activity. Kaya yung pap smear, hindi mo dapat gawin yon kung ang isang babae wala pang experience sa sexual activity. So, kagaya din ng ultrasound, ma'am. Yung mga laceration ng pagbabike, balerena, mga horseback riding. Yes. So, mga virgin pa yung mga yon kahit na meron silang nasira yung hymen nila. Because of yes, of course, kasi ang definition ng virginity ay
penetrative or na there's no carnal knowledge or yan yung sa legal medicine definition, ma'am, no? Kaya wag silang mag-alala yung mga athlete natin, kung minsan yung mga maraming kababaihan na nag-gymnastics or ballerina or yung mga athletic activity nila na pag nawasak yun, gusto nilang ipa-check para may wawasakin yung sa first night. Kung ganila ang pananaw, yung conservative o yung mga naniniwala sa mga lumang mga kabihasnan nating mga pananaw o practices o cultural acceptance ng mga bagay ng concept na to, ay you can consult your gynecologist regarding this. Kaya may tutulong tayo kung ang kultura ng first night ay dapat totoo namang hindi naman nila niloloko yung asawa nila at para lang ma-please dahil sa kanilang cultural importance ng pagdurugo, then therefore nandito ang gynecologist. I think yun ang parang pag-asa na ibinibigay natin. At syempre, yung mga iba naman, may kanya-kanya naman silang mga sabihin na nating objective kung bakit nila gagawin yun. Syempre, sa privacy nila yon na yung rason kung bakit, ma'am, di ba? Pero alam naman natin, yung mga athlete, they can really go to a gynecologist to check on this. Kaya nga kami, ma'am, Cynthia, hindi kami nagta-transvaginal sonography, hindi kami nagpa-PAPS pag ang isang pasyente ay at halimbawa gusto mong paano namin, halimbawa may isang batang babae o kaya virgin na babae tapos mayroong gynecologic, halimbawa may ovarian cyst siya o mayroon siyang mga ibang gynecologic problem at kailangan namin sila examinin. Alam mo, Ma'am Cynthia, hindi namin sila ina-IE, yung tinatawag na internal exam, hindi namin pinapasok yung speculum, hindi namin pinipilit na sila ma-ultrasound, kundi kumbaga sa ultrasound, nagta-transrectal, transperineal ultrasound kami. Halimbawa, may bata na napasukan yung ari niya ng foreign body. Halimbawa, medyo naglalaro, tapos alam mo naman yung mga bata, pag naglaro, baka may napasukan ng mga Lego toys o kaya during the pagpunas, may pumasok na a waste of cotton or tissue paper, alam mo magkukos na mabaho yung kanyang puwerta, yung isang batang ito, pero huwag mo isipin kaagad na ito ay produkto ng abuso o kaya, although pwedeng differential diagnosis yung mga yon, yung pala foreign body lang. Alam mo ba ang number one cause? Ito medyo hindi nating topic yan, pero i-connect ko na ang mga batang babae na inalagaan nyo, yung mga anak nyo, at mabaho yung kanilang ari, yung puwerta, minsan napasukan lang po ng foreign body yan. Unintentionally, or even pwedeng imbestigahan nyo, baka may sexual abuse na nagaganap din. Pero yung sa without malice, pwede pong foreign body, kasi nakakita na po ako sa hospital na may mga naiwan na mga toys, parts of the toys, coin, yung mga clips, yung mga maliliit na bagay na meron sa bahay nyo, baka may napasok na doon, medyo ginawang alkansya, may coin, yung parang naglalaro lang, o yung mga cotton, so dapat maliliit na cotton nila o kaagad tissue sa paper. isang gynecologist pag ganyan na yung isang anak nila. Malimbawa, ang mga senyales, dumudugo, mabaho, may discharge, pero syempre, hindi natin ipapagwalang bahala na pwedeng naabuso din sila. Pero syempre, kung privacy, hindi naman kaagad abuso, kundi meron yung tinatawag pag mga bata, talagang i-anesthesia pa mga yan para i-speculum, pero ang gagamitin yung ginagamit ng ENT, yung speculum exam, kasi ayaw nating masira
yung hymen nila. Kaya ang ginagamit nating mga paraan ay maingat tayo. Pero syempre may sakit yung bata, may nangyayari sa kanya, kailangan taga pa rin examining mabuti, imbestigahan, pero maingat tayo sa trauma na iwasan natin magka-trauma yung mga pasyenteng ganyan. Kaya hindi mo siya pipilitin. Kung minsan pa nga ina-anesthesia sila. Kahit na isang ganitong bagay lamang ay pinapa-sleep sila. Pinuput sila sa nagtatawag na anesthesiologist kasi pwedeng masakit sa kanila yon. Okay. May mga naging pasyente kasi ako, Ma'am Cynthia. Doc, may question na, pa dito. Doc, is it true na nasasaktan din ang mga lalaki kung ang kapartner nila virgin or intact package yung hymen? Galing po ito kay Ma'am Josie Orsua. Opo, it's possible na hindi po mangyayari po na palaging okay or katanggap-tanggap. Lalo yung mga timing nila sa intercourse ay hindi pa ready. At kung hindi binubuksan ng babae, kaya kung minsan babae din ang magbubukas kumbaga ng kanyang kusa, kasi kung hindi rin gusto ng babae, hindi pwede masaktan din yung partner. Kasi pwede mong ipitin, di ba? Pwede mong pigilan ang pagpasok. Although syempre yung tinatawag na rape, ibang usapan din po yun. Kaya nga may tinatawag na rape, kasi pigil-pigil na nung babae pero ipinilit rin. Walang consent. Kaya rape, Doc. Walang consent. At saka masasaktan din talaga yung sa parte ng partner na lalaki ay masasaktan siya. Tama po, masasaktan. Kasi pwedeng ipitin. Alam naman natin, although hindi naman lahat nakakalam na yung may mga sex shows sa ibang bansa na ang isang puwerta ay pwedeng pumana o kaya magbukas ng isang botelya ng beer o botelya ng coke o tinatawag nila magluluwa-luwa ng mga bola o kaya magkakaging. That's muscular po din ang vagina. Pero hindi to related sa hymen, ha? Although sinasabi lang natin na kung bakit masakit, yung tanong na masakit, hindi naman related sa hymen po yan. Pero ang topic naman natin ay bukas sa lahat ng mga tanong. Kahit hindi po siya directly related, ay i-explain natin na yun ang mga dahilan. Dok, may mga ibang dahilan, pero pwedeng hindi directo. Pwedeng elastic siya, ma'am, hindi nawawasak. Para isang elastiko na pagka halimbawa, parang napasukan tapos babalik siya, very pliable. Para isa siyang matibay na, paano ko ba sabihin, yung lastiko. Di ba yung lastiko, hindi man nababanat siya pero bumabalik. Nababanat siya pero bumabalik, no? Imbis na maputol yung lastiko. Di ba? Kasi pag naputol, yun yung representation na siya ay nalaserate. Okay, Doc. Thank you. So, basahin ko lang, Doc. Galing kay Winter. Ang sabi niya, Idol, Doc, nakapag-booster shot ka na sa Amerika po. Yun ang plan. Hindi pa kasi, di ba, second week ko pa lang. Ano ba? Kailan ba ako dumating dito? 16? Ng 8:30. Ngayon ay 25 pa lang, di ba, ma'am? Tama ba? Hindi ba ako nawawala? 25. So, 1 week mo pa lang so dyan. 13, parang ano pa lang ako, sa second week pa lang ako pag natapos ng week na to, ma'am. Kasi 16 plus 14, sa 30 pa ako. So, may parang ano pa lang ako, nasa 16, 8 days pa lang, 9 days, no? Oo, Doc. Mm. Doc, galing naman kay Ma'am Jinky Publico. Sabi niya, Hi Doc, God bless you always. Thank you po sa advice. Marami kaming natutunan. Mabuti naman po, medyo maselan po ang ating topic ay marami dapat ay matutunan para hindi po ang purpose para magkaintindihan at huwag padalos-dalos sa pag-iisip.
lalo na sa mga kalalakihan. Ang purpose ko talaga ay para magturo na intindihin yung isang bagay na pwedeng hindi dinidiscuss. Kaya ino-open natin yan para, ganun pala, at magkaintindihan. Hindi yung nag-aakusa o ng maling akusasyon, di ba? O kaya kung ikaw ay naakusahan, Ma'am Cynthia, syempre ayaw mong mamali yung akusasyon sa'yo, hindi ba? Dahil lang sa isang parte ng katawan ng babae ay inakusahan kang isa kang nilabel ka, halimbawa. Hindi ba magandang pag-usapan din sa doktor o kausapin ng doktor kung ano ba. Ngayon, hindi na kayo kailan pumunta sa doktor para at magbayad kasi sinimulan nating discussin ang isang bagay na importante sa sa kultura natin, yung tungkol sa Cultural pag-aasawa. practice ng mga Pilipino at mga iba pang lahi kasi alam naman natin kaya ako ng pasyente na gano'n yung kanilang kultura. Kaya sinasabi ko yung kultura palagi kasi cultural din yung hymen. Yung pagtanggap kung meron o wala o wasak ay isang cultural belief regarding Dok, sa iyong being a virgin. experience, madami bang pumupunta sa'yo na nagpapa-repair or nagpapa-advise ng ganitong topic natin? Sa tingin ko, hindi pa kasi hindi yata nila alam. Kaya isa ito na pagpapaalam sa kanila. Ito yung platform natin para ipaalam na ang gynecologist pwedeng i-explika sa mag-asawa, sa mga boyfriend o sa magiging partner. Kung gusto, tatanungin nila yung gynecologist. Kasi hindi karamihan talaga, ma'am. Ayaw nila yatang dito. Kaya inunahan ko na po ang mga pasyente. Kasi minsan iniisip ko, ma'am, talaga kung ano yung mahirap nilang tanungin pero sagutin din para makamura na sila kaagad or makatipid. Hindi ba? Oo, Dok, kasi napaka-sensitive, Doc, itong issue natin na madalas hindi nila tinatanong kahit na gamay na nila yung kanilang gynecologist, nahiya pa rin silang magtanong. So, eto na yung pagkakataon nila na makapagtanong ng gusto nilang malaman nang hindi sila nahihiya. Matanong, oo. Oo, kasi hindi naman sila haharap at saka pwedeng hindi nila dala yung kasi pag contextually, pag tinatanong mo yun sa harap ng asawa mo, baka magkaroon ng miscommunication at saka mga misappropriation. Or, alam mo na yung sensitibo kasi ang usapin na yan, yung virginity, yung mga kung ano man yung mga practices ng mga tao. Siyempre, sa kanila yon pero ang sa atin lang ay ating magbigay ng payo o kaya yung mga anatomical information sa anatomy ng babae na hindi masyadong pinapansin. Pero in reality, baka ito'y kadahilanan na ng paghihiwalay ng mga halimbawa ng mga mag-partner, mag-asawa dahil sa may tension na nagaganap. Dahil hindi pala sila napaliwanagan. Kaya ang ating objective dito ay malinis na hangarin, ma'am, na discussing para sa ikabubuti ng mga pagsasama. Dok, yung sa isang lalaki, pag nandoon yung urge niya sa performance, at itong hymen naman is intact pa, gaano kalaki yung breakage, yung damage ng hymen? Tulad ng sinabi natin, ma'am, pwedeng wasak na wasak, pwede rin hindi, dahil depende nga po sa syempre sa itself, mga factor nating isipin, depende rin sa yung force, depende rin sa, alam mo, kung ito'y hindi maluwag na tinatanggap. Siyempre, forceful, ibang usapan po yon. Kaya may rape, meron ding paubaya, yung talagang tinatanggap, at sila naman ay consensual, yung parang pumayag sila sa isa't isa.
Kaya ang pagkawasak, ma'am, talaga dependent sa maraming factors, yung ito rin. Pero ang talaga, pwedeng pagmumulan kasi ng mga misconception din yan. Maraming misconception sa si ma'am eh. Kaya yan ang dahilan kung bakit nga ating ibinukas itong sa programa natin, ang isang bagay nito. Kasi yung elasticity ay hindi yata alam ng karamihan. Mostly, ang iniisip ka agad yung forceful o kaya yung laki. Although it may be a factor, ang talagang gusto kong i-emphasize ay ang factor talaga ay yung tinatawag na yung quality o yung elasticity o yung shape ng hymen ng isang babae pa rin ang pinaka-importanting factor. Pero hindi yun malalaman ng kahit sino, kahit yung mismong may katawan, kahit mismo yung babae, hindi niya alam yon, kundi yung gynecologist ay makakapagbigay ng impormasyon sa bagay na yan. So sa doktor lang pala natin malalaman lahat ng mga yung kung gaano ka-elastic yung isang hymen at Yes, especially ma'am. kung Oo. grabe yung urge nung isang lalaki, 'di ba Dok? Kung nakatoro siya, Yes, syempre yung yung urge sabi niya mo, nandiyan. bilang wasak. Halimbawa, kung bibilangin ko yung laceration, ma'am, ay hindi naman yung commensurate sa kanyang urge o kaya kung yung ang tinutukoy mo, ma'am, kung paano niya ginawa o parang ni-rape niya yung partner niya with consent, that's another story. Kasi pwede namang sa babae, pero it doesn't mean na reflection ka agad na rape siya kasi mas wasak-wasak siya. Hindi po ganon. Dok, may question dito. Yes, sige. May text sila. Ang tanong nila, pwede bang gawing lubricant yung pauliniment? Is it Oh my God, advisable na magpasok ka ng mga oil sa isang hymen? Yung ma'am, pauliniment, alam ko may mint yun, ma'am, baka mahapdi na may init. Kaya, Actually, Dok, mahapdi syempre, siya. alam mo, membrane po yan, alam naman natin, kaya for external use only, sa balat, iba rin yung sensitivity ng ating genitalia, no? Although, hindi naman punong-puno ng, sabihin na natin, hindi naman punong-puno ng nerve endings per se. Kasi ang mas punong-puno ng nerve endings ay yung clitoris, no? Sa usapin ng sexuality, at yan ay gagamitin mo. Sa tingin ko at sa matter of choice, pero I would not recommend that, ma'am. I'm sorry, but that's really for the massage. Wag na lang pero kung experimental sila, pero wag nyo na kasi baka mapasubo kayo na mahabdi po. Lalo na yung isa, ma'am, na pauliniment, yung pula. Oo, Dok. Kasi kung laging pag-program namin ng Wednesday, laging may question na ganyan sa amin na pwede Talaga bang ba? gamitin na lubricant. Pero kung siya ay isang madulas, kung isip-isipin mo, pwede. Pero ang tingin ko, baka mahabdian sila. Pero kung gusto nilang cool yung effect, yung mga kasi alimbawa may condom na flavored nila menthol, parang sigarilyo with menthol, di ba? Parang mentholized, no? Di ba, ma'am, kasi product mo yan, ma'am, ikaw ba i-recommenda mo? Actually, Doc, kami hindi namin nire-recommend kasi mahapdi siya, maanghang. Kahit nga sa pag nag-a-apply ka nagpapamassage ka sa braso mo o kay sa ulo mo, inahaplos yung pauliniment, masakit sa mata. Baka mapapa-aray sila at Oo, Doc. magkakaroon sila ng trauma sa activity na yon. Baka naman magka-traumatize sila at mahabdian sila Pero baka depende sa acceptance din nila kasi alam mo naman ma-eksperimento yung mga tao. Nasa sa inyo na po yun. Pero hindi siya recommended kasi ang ideal na lubricant ay yung water soluble at walang maraming product. Saka by the way, bawal
Pag naka-condom ka, bawal kasing lubricant ang mga oils kasi mawawasak ng oil yung condom being a rubber. 'Di ba? So Yung hindi rubber kasi, ina-advise, Doc, na maggamit ng kahit na anong lubricant pag naka-condom ang isang lalaki? mama, i-explain ko pwedeng gumamit ng lubricant na oil, na non-oil based, or ibig sabihin water soluble. Oo. Water soluble lang ang pwede, but definitely magkakaroon ng friction pag yung mga oil, di ba mineral oil? Ma'am, di ba mainit kasi ang mineral oil? Oo, Doc. Tapos baka wasakin niya po yung condom pag paulit-ulit. Lalo yung mga matagal. Ibabad mo yung condom sa oil, ma'am, mawawasak po yung condom. Being a rubber. So hindi po siya Rubber safe, kasi. Doc, yung practice na ganoon? Oo, yung oil. Ma'am, yung oil-based lang naman. Kasi ini-encourage pa rin na gumamit ng lubricant pag naka-condom kasi minsan baka masakit kasi may rubber nga po at dadagdag sa laki nung ari. Kasi syempre may second skin, parang kumbaga madadagdagan, di ba ma'am? Oo, Doc. Pero yung mga KY, may mga KY naman, meron namang laway, at meron namang mga water soluble. Kasi ang universal na lubricant, laway. If I may say that. Pero syempre, mag-brush muna. Natawa si ma'am. Napatawa na tayo. Hindi ako masyadong tawang-tawa ngayon, ma'am. Ano, pasensya, parang siguro mataya si Doc, sabi, no? Doc, ang bilis ng Pero oras. natawa kasi ako sa tawa mo, ma'am. Isang oras na naman yung nakalipas sa ating talakayan. So may mga sasabihin ka pa, Doc? Okay, again, bago tayo magpaalam, papasalamat ako ulit sa ating sponsor, yung Ma'am Cynthia Paudi Arco, and then nagpapasalamat tayo sa RNG, kay Sir Dobby, at inalaw tayo magprograma kahit na tayo wala, at nagpapasalamat sa mga sumusubaybay, at kung may mga gusto kayong i-communicate nyo, topic, kung gusto nyo ng topic next week, kasi si Ma'am Cynthia naman ay napakasipag at ako naman din naglalaan ng oras. Monday ng gabi kasi dito ngayon sa East Coast, sa Virginia, at nasa ibang bahay na naman po ako sa isang kapatid, at inalaw din nila akong nagpaalam ako na gamitin ang wifi nila, kaya salamat sa kanila, sa mga pinsan ko, sa mga kapamilya ko dito sa Virginia, dito sa East Coast ng US. Kasi kahit papano habang ako nagbabakasyon ay hindi ako nawawala sa building mga mababait na ka-Rangers at kay Ma'am Cynthia. At sa ating mga listeners, kay Rain, salamat sa walang sawang pagsubaybay. Winter na pala, malapit. Dito ngayon, autumn. Nakita mo yung mga sa Facebook. If they also follow me sa Facebook, may mga broadcast ako na kakaiba kasi gusto kong i-share na hindi ko hinahaluan ng pamimeke. Kasi alam kong gusto kong magturo din kahit yung mga maliliit na bagay. Purpose pa rin tayo lahat na magturo. So maraming salamat, Doc. Mabibili ang lahat ng product ng Paudi Arco Capsule, Pauliniment, Bioclone Capsule, Toro Capsule at RoboCaf sa lahat ng drugstores malapit po sa inyo. At maraming salamat sa lahat ng mga nakibahagi sa ating programa ngayon, Doc. Abangan nyo po ulit kami sa susunod na Tuesday, 9 a.m. hanggang 10 a.m. Kung may mga gusto po kayong topic, i-comment nyo lang po dito sa Itanong kay Doc para po sa susunod na edisyon ng Itanong kay Doc ay yun ang magiging topic natin.
Salamat, Ma'am Cynthia. Tama. Kung may gusto silang topic, i-comment lang nila, i-text nyo kay Ma'am Cynthia or basta pag nabasa namin ay pagtutuunan namin ng pansin. Salamat kay Sir Rain, also dyan sa RNG. Maraming salamat, Doc. At syempre maraming salamat sa RNG kay Sir Dobby at saka ang ating masipag na si Sir Rain. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po. Bye-bye. Okay. Good night at good morning sa inyo pong lahat.